Magandang araw po. Ako si Al Bitangkol at ito ang Diretsong Pananaw. Ngayong araw, makakausap natin ang isa sa mga tumatakbo sa pagkasenador sa eleksyon 2022. Ito ay si Attorney Lorenzo Larry Gadon. Magandang araw sa iyo, Attorney Larry. Oh, uh, magandang araw din na uh, Attorney Al at uh, magandang araw sa lahat ng mga taga-subaybay ng programang ito. Okay. Uh, Attorney Larry, palagi ikaw ay nagiging kontrobersyal sa mga bali ano? Uh, And uh, in fact, kahapon nga, ay naglabas ng kautusan ang Korte Suprema na sinasabing ikaw ay iligay sa preventive suspension. Uh -oh. Okay, pending the investigation uh -oh. doon sa mga reklamo laban sa iyo. Ano ba ang naging reaction mo dito? Well, uh, ang naging reaction ko dyan, eh, may, may pagka-political yung decision na yan ng Supreme Court Sa so, sapagkat unang-una, uh, wala namang komplainan. Okay. Pangalawa, uh, sinasabi nila na meron daw viral video ako pinakalat. Eh una una, wala naman akong viral, wala akong video na inupload. It was a private video sent okay. to uh uh sino nga ito? Si uh, uh, uh isa sa mga uh, reporter. Robles, si eh, okay. Robles ano. Eh yung nag-upload nun, eh sila, hindi ako. So, I have not violated any uh, community standards insofar as uh Uh, uploading videos in the internet mm -hmm. dahil sila nag-upload hindi naman ako eh and uh, secondly uh, yung sinasabi ng supreme court na due to public clamor mm -hmm. uh, what what clamor i don't see any clamor except yung yung folk up and okay. padala ng letter sa kanila but is folk up uh, a a uh, is it an elected representative of the people that they should listen to Eh... In so far as the uh, statements I made against uh, Robles, uh, it, it was a personal uh, thing. Mm -hmm. So kung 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 meron na uh, transgression doon, it should be only to Risa, di ba? O to to, to ano to uh, Robles. And then uh, uh, there are other remedies that should be uh, resorted to, but not in uh, the Supreme Court na tasabihin nila na suspension agad and uh, uh, possible disbarment. And uh, yung sinasabi ng Supreme Court na preventive suspension. Uh, this is something new because uh, uh, in in uh, private companies you suspend an employee uh, preventively to prevent him from uh, altering the evidences and uh, altering the outcome of the investigation. But in this case, what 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 will I alter? There's no there's nothing to alter. And not only that, uh, nakalagay naman doon sa ating canon of uh uh Responsibility. Uh, yes, yes. Nakalagay doon na the, the Supreme Court may uh, uh suspend the uh, or this ano, uh, suspend uh, a lawyer, no, a member of the bar after investigation, after uh, sending notices ganyan. Mm -hmm. e, eto eh uh, basta na lang sila naglabas na lang ng uh, ng resolution suspending mm -hmm. me preventably And yung, uh, well, walang basihan eh. Bakit ka magpe-preventive suspension? And hindi naman nag-viral yung uh, sinasabi nilang video. And okay. did that come from me? Mm -hmm. Anyway, oh. <laughs> so, uh, that's now water under the bridge, ano? Kasi ah, na oh. na yung resolution ng Supreme Court ah, eh. Pero eh, madali naman sagutin yun Alam yeah. naman natin na uh, kapag may sinabi ang Korte Suprema, ito ang batas, di ba? Uh Oo. -oh. Na kahit ano pa man ang guidelines natin, ang rules and regulation, and in fact, yung IBP, no? Uh -oh. Rules of Procedure. Uh Oo. -oh. Eh, nandyan yan, at ang gumawa niyan ay eh, Korte Suprema. So, kung uh -oh. may gusto silang baguhin, pwede baguhin ng diretsyo ng Korte Suprema. So, in other words, talagang, finalized palagi ang Supreme Court. Anyway, uh, pero, so, pero ano yun? kaduda-duda dahil una-una itong si ang ang uh, author niyan at uh, saka 'yung nagpo-push ng suspension na uh, 'ni si uh, associate justice uh, Tagiwa. Okay. And uh, prior to this, I have issued an estate a statement that uh, they should uh, uh together with uh associate justice Marivic Leon and they should mm -hmm. refund the fees the protest fees uh, paid by BBM because uh, hindi nila ni resolve eh mm -hmm. Nag, Natapos okay. na yung filing of the uh, mm -hmm. candidacy for the 2022 elections and then hindi pa rin nila ni resolve mm -hmm. yung uh, protest ni BBM so it's a waste of more than 200 million pesos na ano na okay. hindi nila inaksyunan so palagi talagang ganyan ang ano natin eh 'Yung mga electoral bodies natin talagang oh, delayed yan, palagi 'yan. yan. Oh, lagi Ito na lang isang example ko sayo no? 'yung isang kaso ko na hawak sa House of Representatives Electoral Tribunal, uh -oh. 2016 'yung kaso namin, mm -hmm. 'no, nung matapos 'yan, eh, right before the election of 2019, 'yung remaining deposit, 'no, na more than 1 million pesos na refund 'yan uh -oh. late 2019 na. Ah. So talagang delayed oh, ang, grabe, ang processing. Anyway, uh, tumatakbo ka sa ilalim ng Partido Kilusan Bagong Lipunan. Oo. Oh, oh. yeah. So, ito ay itinatag ng dating Pangulong Ferdinand Edrelin Marcos, ano? Yes, itong, KBL. itong KBL. Tapos, eh, ikaw lang ang kandidato sa pagkasenador ngayon, no? Yes. So, bakit ikaw lang ang sinusuportahan ng KBL? Eh gusto nilang uh, mag-focus sa akin eh sapagkat uh, hindi naman daw nila magawang i adapt yung ibang mga candidates dahil okay. na mga datihan na sila and uh, hindi nila wala silang ano wala silang uh, intensyon na tulungan yung iba. Mm -hmm. oo. So in other words parang may nakita ang KBL sayo naman sa ah, iba. Oo uh, siguro kasi for the past uh, two national elections ako lang yung nagtiyaga uh, na buhayin yung uh, KBL. Mm -hmm, and uh, okay. probably, if not for my participation in the 2016 and 2019 elections, national elections, uh, yung accreditation of KBL as one of the dominant uh, political parties, eh baka mm -hmm. nabura na yun. Mm -hmm. Okay. Kasi uh, pag wala ka talagang participation sa nakaraang yes, dalawang election, dalawang election oh, oh. may de-delease ka, di ba? Okay. Anyway, Uh, nabanggit mo yung last two elections, ano? Noong 2016, ay nakakuha ka ng mga botong around 1.9 million. No, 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 2.5, uh, mga 2.3 million. 2016, ano? 2016, okay? Uh, nakakuha ka ng more than 1 million votes, no? Tapos number 27 ka uh -oh. sa ranking. Itong uh -oh. 2019, ano? Uh -oh. Tumaas yung boto mo, umabot ka ng 3.4 million. Uh -oh. Pero sa ranking, four, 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 naging 28 Number oh, yun 28 yan. ka. Oo, uh, uh, yung isa pa nakatakda. No, no, 27 to 28. Ano ngayon ang sa tingin mo ay magbabago para ikaw ay mapunta roon sa Magic 12. Ah uh, Ngayon kasi yung yung uh, uh, political structure ng KBL nabuhay. Okay. Sapagkat napakarami pa pala ng mga Marcos loyalists na naghihintay lang na magdeklara si Bongbong Marcos as candidate for president. And then, lahat sila ay nabuhay so nagulat din kami sa national office na napakaraming mga nag-establish ng mga uh, local chapters, mga provincial chapters, regional chapters at may mga may mga ano yan ha, ah, may mga headquarters na sila sila na rin ang mm -hmm. nagpagawa and even the so ito, billboards Ibig mo sabihin, mga volunteers to mga volunteers siya, mga volunteers okay. and, hindi ito binabayaran galing sa pondo ni Uh, Bongbong Marcos Jr.? Ay ah, wala, wala. Una-una, uh, si Bongbong Marcos ay official candidate ng Partido Federal ng uh, Pilipinas. Okay. Hindi nang, uh, hindi, pero siya ay adopted na candidate for president ng KBL. Mm -hmm. Pero walang pondong nang gagaling sa kanya dyan. Lahat okay. yan mga puro mga supporters lang ang uh, nag-gumagastos. Uh, okay. Uh, since nabanggit mo yung Partido Federal ng Pilipinas, ano? Oo ang relasyon ng Partido Federal ng Pilipinas sa KBL? Uh, okay Do you see eye to eye? Oo naman. In fact, nai-invite ako sa ibang mga events na ang nag-organize ay Partido Federal. Mm -hmm. At uh, sila naman, pag may events yung uh, KBL, at uh, nai-invite naman namin siya yung mga representatives nila doon sa mga local chapters. At okay. uh, maayos na maayos ang relasyon dahil... Iisa lang naman ang goal namin eh. Si BBM ay uh, maihalal na presidente. Mm -hmm. Pero ito ah, uh, speaking of Partido Federal ng Pilipinas, meron kasing mga nagsasabi no, na sila ang talagang una officers ng Partido Federal ng Pilipinas at sila ay nag-file no, uh -huh. ng isang petition to disqualify Bongbong Marcos Jr. no, as candidate, official uh -huh. candidate of Partido Federal. So ano ang reaction mo dito? Well, actually hindi ako masyadong pamilya doon sa issue nila. Okay. All I know is that eh uh, itong grupo nila uh, general uh, Lanchon ay sila yung nakapag sa COMELEC ng mga accreditation papers. Mm -hmm. And uh, until now naman, uh, they are being recognized by the COMELEC. Okay. And uh, siguro yung mga intramurals doon sa Partido Federal dati eh na-resolve naman siguro 'yun. Kaya lang yung iba mm -hmm. eh, hindi lang matanggap yung naging resulta. Mm -hmm. But uh, the fact remains that uh, it is the group of uh, General Lanchon who is being recognized by uh, the Komile. Mm -hmm. uh, anyway, normal yan sa mga malalaking political uh, uh, party, no? katulad uh, ng PDP laban. PDP, no? ganon din nangyari. <laughs> and Even In fact, even in KBL, uh, years uh, before, eh, di ba uh -huh. nagkaroon din ng faction yan, yung kila Oliver Lozano and uh, yung sila, nakalimutan ko pangalala. Mm -hmm. Oh, sila jobi opinion. Mm -hmm. yeah. And even maliliit na mga partido, ganyan, oh, -ganyan nangyayari ganyan. din oh, yan. Eh. Oh. Anyway, so, eto. Uh, ibang ano kasi yan, ibang side, ano? And let's go back to your candidacy, no? Uh, kapag ikaw ay nahalal na senador, ano? Oh, oh. no? Ano-ano ang legislative agenda mo? Well, ang unang-una talaga dyan ay yung, uh, ang gagawin ko ay yung uh, constitutional reform sa, economic reform sa okay. constitution. Kasi, After this pandemic, uh, gupong gupo ang economy, economy natin eh. We are, as of now, we are indebted uh, to the tune of 11.7 trillion pesos for the pandemic mm -hmm. uh, solutions alone. Eh di at ang dami-daming walang trabaho, milyon ng walang trabaho. And uh, in fact, yung hundreds of thousands din yung mga OFW yung na pinauwi dahil nawala na rin ng trabaho. So, ang number one concern natin ngayon is how to generate jobs. And uh, the one of the best way to do this is to open uh, our economy to foreign direct investments. Okay. At uh, alisin yung mga restrictions na uh, nagkakaroon lamang ng pagpigil sa paglago ng ating ekonomiya. So, isa sa mga panukala mo, tanggalin ang economic restrictions yes. dun sa mga, economic provisions ng konstitusyon. Yes, baguhin. So, po, pwede bang kunyari ako ay isang dayuhan, eh... 100% ownership ako na ng property oh, oh, sa Pilipinas. Oh, oh. Pwede. Pwede. Okay. At uh, you can own the 100% the company that you're going to operate. 'Yan yung nasa isip ko. Mm -hmm. And insofar as the land is concerned or real property, you can probably own them up to the extent of uh, up to some certain extent number of years mm -hmm. and then uh, if you were if you will close your company, it will mm -hmm. be uh sold back to the government. Mm. At i-graduated uh, uh, increase uh, yearly. Mm -hmm. Pwedeng gawin yon. Okay. O, kasi kung titingnan mo, Atty. Al, yung ibang mga countries na talagang uh, napakatagumpay ng kanilang uh, economic reforms, like uh, Singapore and uh, Taiwan, Vietnam, mm -hmm. wala naman sila ng mga ganyang klaseng restrictions, eh. Mm -hmm. In fact, uh, Uh, some of the companies operating there in Singapore are 100% owned mm -hmm. by uh, foreign investors. Mm -hmm. So ano naman ang masama noon kung papapasukin natin sila dito and it will create jobs and it will create uh, a lot of revenues for our uh, uh, government uh, projects. Kaya yun ang isa sa mga pumitigil sa paglago ng ating e economy. Okay. Uh, nung unang, Dapat unang may Free Enterprise din. Okay. nung unang-unang episode namin ano, inimbitan uh -oh. namin mga political expert. Uh -oh. Tapos ay sinabi nila na mayroong tatlong major areas no na magiging battleground ng eleksyon. Uh -oh. Okay? Ito ang issue ng yes, sinabi mo, economy no. Uh -oh. Issue ng pandemya, yes. At issue ng corruption Yes. Okay, so ito isa sa mga economic Uh, provisions mo, legislative agenda mo for the economy, yan yun, ano? Oh. Lifting of the economic uh, restrictions in the Constitution. How about corruption? Ano ang magiging agenda mo para dyan? Ang corruption kasi dapat baguhin mo yung buong sistema ng gobyerno, eh. And you have to uh, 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 adapt the federalist and parliamentary form of government. Kasi mas may uh, transparency at okay. merong uh, uh ano siya eh, yung talent and skills uh, based hindi yung personality based mm -hmm. na ano mm -hmm. na election of uh, our leaders uh, like for example in the parliamentary reform mm -hmm. uh, since uh, the prime minister will be elected from among the uh, representatives or congressmen or whatever kung anuman ang term mm -hmm. eh they will see to it that uh, the person who will run the government uh, on a day-to-day -day basis, eh, talagang marunong. Uh, so hindi dapat kompetensya. Oo, kompetent and that uh, hindi yung porket sikat lang ang pangalan dahil mm -hmm. sa artista mm -hmm. o ganyan. Eh, kapag ka gano'n ang ginawa natin, uh, mas makakatiyak tayo na ang mag, uh, mamumuno ng ating uh, gobyerno ay uh, may kakayahan. Okay. Hindi yung dahil sikat. Mm -hmm. uh, in terms of the present COVID-19 pandemic, ano? Ako alam ko no na ikaw kahit hindi ka government official, umiikot ka, namimigay ka ng mga uh, ayuda no ng tulong. Just oh, like mga uh, grocery bags so no? oh, oh. or whatever no sa mga nangangailangan. Ngayon, uh, ano ang gagawin mong legislative bill para at least masolve natin itong COVID-19 pandemic kung ikaw ay mananalo senador? Uh, actually, mayroon akong sinubmit na triage niyan sa Malacanang when okay. this pandemic started in mm -hmm. sometime in 2019. And uh, napakaganda nung aking plano doon. Yung mm -hmm. ang gagawin ko doon by barangay level, yung pag-monitor sa mga may uh, possible na may sakit. no uh, Like for example, magtatayo ako ng uh, mga volunteer uh, groups ng uh, bawat barangay. Meron naman yan eh. Yung... Mm -hmm. uh, barangay volunteer sa uh, medical group aside from the organic na nasa barangay health center meron 'yan and then umiikot lang sila sa barangay nila tanungin nila kung sino may mga sakit na tao mm -hmm. oh, uh, dahil hindi naman lahat covid eh ang iba dyan talaga naman trangkaso lang ang ibang ubol lang talaga ang iba nilaladlad tapos sinasabing lang. covid sinasabi na agad na covid <laughs> ang, ang gagawin ko diyan magkakaroon ng uh, three roving teams una kung sino ang may ubusipon, bigyan agad ng gamot no okay. mga over the counter naman yan eh. and then bisitahin uli sila after 3 uh, or 4 days and pagka nagpersist pa rin yung kanilang sakit eh di magtatawag na ng mga paramedics na para tingnan kung talagang uh, may COVID yan o wala eh, if it can be determined that these are ordinary flu edi eh bigyan hmm. na lang uli ng mas ma ipagpatuloy yung paggamot And then, merong third roving team na medical na pupuntahan nila yung mga iri -re report na uh, talagang ayaw gumaling despite the five days or seven days treatment of uh, uh, medicines na meant for flu. Mm -hmm. And then, doon nila i-testing kung talagang yung tao na yun eh, may COVID o wala or baka naman talagang uh, may infection lang. So, from uh, yeah, with, with that uh, system... Uh, hindi mo i-overwhelm yung mga hospitals, lahat na lang pupunta sa hospitals, which happened, which happened, di ba? Mm -hmm. So, ganun pa mamaraan, natitipid mo yung resources ng gobyerno, and at the same time, you are really approaching, nakafocus ka lang doon kung sino lang talaga yung may sakit. E eh, kaawa-awa din yung nangyayari. Pababayaan mm -hmm. natin magpunta yung mga tao sa hospital, tapos nakapila sila doon sa tent na init-init, lalo lang... Mm -hmm. Uh, naglo sila ng uh, kanilang conditions. Okay. I proposed this eh in uh, malaking niya in 2019. Mm -hmm. So eh, ano nangyari? Eh sabi ni Secretary Duque okay daw, maganda daw, but eh, hindi rin naman nila in-implement. And mm -hmm. in fact, I had a meeting with uh, uh, aside from Secretary Duque, eh si Secretary Anyo mm -hmm. uh, uh, ng DILG, at saka ang, uh, kasi kailangan magkasabay ang implementation n'un eh. Mm -hmm. and uh, i also talked to i uh, ano to uh, uh some of the office officials in malacañang mm -hmm. okay anyway And uh, there was a formal paper that i uh, i submitted mm -hmm. Mm -hmm. Eh, maganda pala yan ano pero oh, uh, ah, nakakataka ko bakit hindi tiningnan ng department of health oh, at implement uh, actually oh binigyan ko naman sila ng kopya noon uh, ba baka fact, walang pera dyan. <laughs> okay, ibig sabihin Walang pamimigay na pera. Anyway, okay, oh, <laughs> <laughs> don't get me wrong, attorney <laughs> Daria. Uh, how about yung lockdown, ano? Kasi every time na magbabago tayo ng alert level, no, especially kapag tumaas ang number of COVID cases, nagla-lockdown tayo. Uh, Are you in favor of lock lockdowns? Uh, why no. or why not? No, because uh, it has damaged our economy, yung lockdown lockdown na yan. Mm -hmm. In fact, uh, even if we allow uh, the like for example, restaurants to open, with third- 30% capacity. Yung 30% capacity na yan in most of the businesses or restaurants, ay lugi pa rin yan. Mm -hmm, mm -hmm. Lugi pa rin yan. It cannot answer the OPEX, the operational expense. 30% income, eh kulang na kulang. Pang-sweldo pa lang yon eh. Ang ang nangyayari, ituloy, nire-reduce nila yung number of people who will work or yung staff. Mm -hmm. So, mas marami naman ngayon yung nawawalan ng trabaho. Mm -hmm. Parang ngayon, ano? Alert level 3 tayo, di ba? Oo. Oh uh 30% to 50% again ang capacity uh -oh. ng mga workplaces ano uh -oh. including restaurants. Ano. Anyway, uh nabalita din dati no na, genius, ano napagsabihan ka pa ng ng spokesman ng DOH ano uh -oh. about yung face shield. Uh -oh, kasi na, sabi it's, mo it's not a joking matter. Uh oh, so, <laughs> pero <laughs> kasi ano uh, 'yan doon na, Wala naman uh, ang kagandahan lang noon that particular uh, interview by uh, Uh, another tv station mm -hmm. uh, it has uh, reached reach almost 12 million uh, views and the uh, mm -hmm. comments are positive kampisali sila sa akin mm -hmm. kasi kung titingnan mo to ah sabi nila yung face shield daw eh, it will uh, uh, prevent uh, the spread of uh, the virus mm -hmm. pero kung totoo yan yung sinasabi nila yan, eh bakit ang dami pa nag-i-spread na virus eh naka face mask ka na nga nakadoble ka pa, meron ka pang uh, face shield. Mm -hmm. Ibig sabihin, hindi yun yung dahilan kung bakit na nagkakumakalat yung ano. Okay. Napakaraming dahilan eh. Sa mga bagay na hinahawakan mo pa lang eh. Mm -hmm. Gaya ng sinong tao ang hindi humahawak ng pera several times a day. By. At yung pera na yun, ipaikot-ikot mm -hmm. yan. Galing ng palengke, galing ng grocery. Yung mga walang galing... trabaho at mga istambay. Walang uh -huh. hinahawak pera yan. Oh. <laughs> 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 Kaya magtataka ka mm -hmm. na... Ano eh uh, I don't really think na yung uh, mask eh, it should be worn na uh, 24 hours a day everywhere ganyan. Mm -hmm. Dapat 'yun if ano lang 'yan, isuot lang 'yan kapag ka ikaw ay nagtatrabaho sa isang clinic, hospital mm -hmm. or exposed ka doon sa mga pasyente. Pero mm -hmm. ang ano yung normal na situation, hindi na kailangan eh tama na 'yung magkalayo tayo ganyan because it has been established that uh, The COVID uh, uh, 19 virus is uh, are droplets hindi naman yung airborne talaga. Mm -hmm. Mm -hmm. So pwede na yung ito kagaya natin oh may distance sign ganyan. Hindi na yan ano. Mm -hmm. Hindi na yan delikado. Okay, so balik tayo okay. sa Senado no. Okay. okay? Dahil <clears throat> ikaw uh, as attorney Larry Gadon ano, nakakilala ka dun sa pagiging Uh, matapang magsalita no uh oo -oh. diretsyo kong tumira no uh -oh. at walang sinasanto no uh -oh. Kahit kung oposisyon man 'yan administrasyon man 'yan no ano uh -oh. di ba basta pag nakita mo ito mali mali ito uh okay -oh. e ngayon marami sa mga senador eh nagsalita ka na rin ng hindi maganda no uh -oh. at yung iba ay nakaupo pa diyan uh -oh. so ngayon kung ikaw ay papalaring manalo no okay at ikaw ay mauupo sa Senado paano ang gagawin mo para siyempre, pag meron kang proposal dyan, hindi na maa-approve agad dyan. no kailangan uh -huh. majority of the senators no eh mag, uh, mag approve din nung uh -huh. proposal mo uh -huh. Uh -huh. so how would you deal with these people well i will just convince them of the on the issues uh -huh. kasi uh, kung kung ang issue ay kailangan kung ang batas ang proposed bill ay uh, importante at hindi nila ito sinusugan because of personalities, mm -hmm. eh, the, it is their own lookout. Kasi magre-report ako sa taong bayan. Sabihin okay. ko, ito, napakaganda ng batas. Pero hinaharang ni ganito, ni Senator A, Senator B, ganyan. Sino Or, si Senator B? Huh? <laughs> <laughs> Senator C. Awan okay. Ganyan. So, yun ang ano eh. Uh, I think uh, we have to uh, mature into Uh, ay uh, more uh, acceptable uh, norms of uh, convincing our ano uh, ang senators to vote for a measure of... okay okay so on that note ano uh, kilala ka nga dahil ganyan ka palagi ano oo uh, ano sa tingin mo ikaw ba ay asset o liability sa campaign team ni Bongbong Marcos Jr. Pero bago mo sagutin niyan magku muna tayo. Maswerte tayo dito sa Pilipinas eh Diba? Ang Ito daming process. pwedeng uh, itam na. Basta masipag lang. Kailangan po ma-awerta ang tao sa tunay na kahulugan ng Virgin Coconut Oil. Technically, kahit anong punin mong lemongrass, and hindi mo siya endemic sa Pilipinas pero dahil tropical country tayo, hindi siya useful. Ang Itik-Pinas ay may tatlo pong uh, kulay. Yun pong itim kaki at saka kayong kayo mangge. At ito yung mga health benefits ito. Saka bakit po ito yung napili natin? Yung Mother Piagua, isa po siyang halaman na mataas sa protina na pwede natin itanim sa paligid natin. Natutuwa naman na paulitan nyo kami. Dalangin ko din ang patuloy na pagtatagumpay at kalusugan at kanyang mga kasama at buong pamilya. Agree ako dyan. Season 3. Ibabalik po ang diretsyong pananaw. Bago po tayo ng commercial break, ano, tiyanong po natin si Attorney Larry Gadon kung siya ba ay asset o liability sa campaign team ni Bongbong Marcos Jr. At ito po ay kanya niyang sasagutin at ibibigay niya ang kanyang diretsyong pananaw. Attorney Larry. Oo. Uh, I can say that uh, I am an asset okay. sa campaign ng uh, unity team No? Mm -hmm. Dahil na doon sa mga pinupuntahan kong lugar kahit wala si BBM wala si si Inday Sara mainit na mainit ang pagtanggap sa akin ng mga tao. In fact, maraming mga caravans na wala si uh, BBM at wala si Inday Sara at ako yung nandoon mm -hmm. pero napakainit pa rin ng pagtanggap ng mga tao. And uh, nakikita ko doon na talagang kilalang kilala nila ako. At uh, uh, talagang uh, excited na excited sila na magpa-picture sa akin napakarami nilang mga suporta na binibigay and that is in even in the absence of BBM and Daisara. okay and uh yang uh, in fact I, I get a lot of uh, invitations for uh, opening of big quarters or uh, other events uh, organized by um, parallel groups aside from the uh, Uh, KBL uh, political structure. And uh, napakarami ng mga organizations na aking napuntahan. Mm -hmm. Na ang iniimbita ay ako. at uh, ang... In business si Bongbong Marcos? Oo, dahil di nila maimbita si Bongbong eh. Okay. And napakarami ng mga local government uh, candidates. no Mga LGU candidates. Na pag nalaman na nandun ako sa isang lugar susugod sila doon para magpataas ng kamay. Mm -hmm. Ang sabi nila, pag tinaas ko rin kami nila, parang si BBM na rin yung nagtaas. Mm -hmm. So parang alter ego ka ni oh, si Bongbong Marcos oh. Jr. At enda uh, makikita ito doon sa aking uh, Facebook pages. Okay. Yung Attorney Larry uh, Gadon 2022 at saka yung Attorney Larry Gadon. Yung dalawang pages na niyo yun mm -hmm. official. Doon mo makikita yung talagang, yung mga events sa pinuputahan ko, napakarami ng taong umaatid. Mm -hmm. And in fact, one of the biggest caravans, yung uh, doon sa Pangasinan na inorganize ng KBL, ay ako lamang ang nandoon. no mm -hmm. Walang ibang candidates. And uh, napakahaba nung ano na yun. Mag ang ulo, nandoon na kami silang linggayin, nakarating. Mm -hmm. ano? Yung buntot, nandoon pa sa Ordaneta. Sa Dagupan pa? Oo. Oh, oh. Okay. So, nasa de at saka nung nag uh, nagtipon-tipon na, nag, nag converse na lahat doon sa may uh, beach front ng uh, Pangasinan mm -hmm. ay uh, libu-libo talaga yung tao na doon hundreds mm -hmm. of thousands. In, at in fact, ikaw lang anan doon, wala si doon. Bongbong Marcos. Wala si Bongbong Marcos wala. Okay. Oo, so ito ba multi ako na ano sa mga tanong ano? Uh -oh. Kasi itong tanong na to ginawa ng una namin ito, eh, scriptwriter, writer script -right right, producer. Oo. Eh. No? Uh -oh pero nakita mo hindi ko binabasa. Uh oo. -oh. <laughs> <laughs> so tinatanong ko depende sa sagot mo. Uh -oh. So ito ba e, indication ba to na iba ang tatakbuhan mo pagdating ng 2028? Ah, uh, hindi naman. Hindi Kasi, pa. Uh -oh. Kasi okay. oo. Alam mo napakahirap ng mag-campaign ng national eh. Uh -huh. And uh, uh kung mananalo ko, I, uh -huh. I I think this is my first and last term. Ayoko na. Mahirap. <laughs> okay. So 120 200. Eh hindi ka natatakbo ng mas mataas pa sa pagka Ah, I, oo. I think kasi Atty. Al, kasi ako ang gusto ko lang naman ay magbaguhin yung mga batas eh, no? Okay. Uh, particularly the constitution. I will uh, that, that's my uh, main purpose for running. And uh, I think if given six years term to institute uh, measures mm -hmm. uh, and uh amendments in the constitution. I think six years is more than enough. Mm -hmm. Mm -hmm. So, And uh, if that happens, then I would have um, accomplished my mission. Mm -hmm. So, yung anim na taon, tama lang, ano? Oo. Pero bakit mayroon mga nagsusumiksik sa Senado? Eh, sobrang sobrang pa term, sa... apat na term na. E, oo nga, oo. bakit mayroon ganun? Well, eh, hindi ko rin masabi, ano. Sabi ng iba dahil sa pera. Mm -hmm. Sabi naman ng iba dahil sa kapangyarihan. Mm -hmm. Oo, pero... Uh, yung pera siguro may katotohanan yun sapagkat nakita naman natin nung tuong mga nakaraang administrasyon yung mga yung mga issues and controversies about the DAP, mm -hmm. yung mga billion-billion na binibigay sa kanila. Uh although hindi binibigay sa bulsa nila, yan, mm -hmm. in terms of projects and then they will get commissions from the projects. Kala they, ako binibigay sa bank account. <laughs> <laughs> meron din ganon. <laughs> so, uh, ako talaga, ang ang purpose ko lang is one term. Mm -hmm. After that, uh probably I would I would leave it to uh, uh, the future kung anong ididikta ng panahon. Mm -hmm. Okay. Pero my my intention really is just to, to serve for one term. Okay. Uh... And I want to serve an example also to the mm -hmm. next uh, leaders na 'wag na kayo magswapan. Mm -hmm. Oo, so, di diba? Enough is enough. Oo, oh, enough is enough. Okay. <laughs> anyway, again, hypothetical tayo, no? Uh, assuming manalo si Bongbong Marcos Jr., no? Bilang presidente. Uh Oo. -oh. Okay? At ikaw ay hindi pinalad na maging senador. Okay. Okay? Uh Oo. -oh. O-offer ka ng portfolio ni Bongbong Marcos, no? Sa gobyerno. Uh Oo. -oh. Ano ang gusto mong hawakang portfolio sa gobyerno? Well, uh, siguro yung ano eh yung uh, yung PMS. Okay. Kasi yung ito yung yung sa palagay mong magagamit mo yung skills ah, mo no? Oh, Makakatulong ka sa bayan, ha? Eh. Oo, oh, oh, kasi ang ang nangyayari kasi uh, kahit nandiyan kami, presidente ka, vice president, and then may independent naman yung legislature di ba pero yung yung bureaucracy ng uh, executive branch mm -hmm. ang magpapatakbo talaga niyan yung mga tao na iaappoint eh, sa babae eh. and uh, diyan lagi nagkakaroon ng problema eh dahil so, na nakakarana... may gustong lumapit sa presidente hindi makakalapit dahil ihaharangin ng PMS oo oh, oh, hindi lamang yun kundi yung yung ang naappoint eh yung iba ay questionable yung kanilang uh, kakayahan okay. at yung kanilang experience. So, ang nangyayari, ang nagsasuffer, yung, ano, yung agency kung saan sila na-appoint. And hindi lang yung agency, ultimately, ultimately yung bayan. Ultimately yung bayan, okay. oo. Ganyan talaga yung nangyayari. Um, uh, kagaya nilang itong sa... Marami kasi mga positions na hindi naging angkop yung mga appointees. Mm -hmm. Kasi, Napakarami. Na, parang naging natural na, no, na ang nakaupong presidente, mag a siya ng mga tao, no, Oo. in payment of political debt. Oo, yun nga. So, ito ba ang presidente nyo ba uh, na sinusuportahan? Kapag siya ba inanalo, eh, paano siya mag a ng mga tao sa gobyerno? Well, unang-una, niliwanag nila ito eh, ng Partido Federal mm -hmm. na hindi sila yung partido na maniningil ng political debts okay. para magpa-appoint. And I believe okay. them. Secondly, yun namang kung meron mang mga gusto namin i-recommend, eh, that's because we want to help BBM in running the government. The government. And hindi naman kami magre-recommend no? basta na lang ano, basta na lang kababayan. Mm -hmm. pinulit ito kababayan. Kasi ito. <laughs> okay. So ito will be based on ano yun, technical skills Well, uh, if if the position requires uh, technical skills then uh, yung mga ganun ang kukuhanin. And uh, kung kung leadership naman ng agency. Yeah, ang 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 agency is uh, uh, dapat na leader dyan yung talagang marunong ng corporate management, eh, may merong people skills mm -hmm. and merong management background, corporate background. Uh, hindi hindi naman kailangan highly technical ka para mm -hmm i yung trabaho dahil kasi meron ka naman pwedeng i-hire ng mga under secretaries, assistant secretaries or technical people mm -hmm. who can help you. Uh, ito na nga lang itong example itong uh, Department of Health ano? Ako I have always believe that hindi naman kinakailangan doktor ng secretary eh. Okay. Uh, ang dapat 'yan yung magaling sa corporate management, magaling mm -hmm. sa people uh, organizational skills. And yung talagang magaling sa a uh, controlling and uh, directing people. Mm -hmm. Hindi mo naman kailangan maging doktor para gawin 'yon. Mm -hmm. And kung ang issue naman medical, ay eh, marami ka naman doktor na pwedeng hire So yung mga undersecretary mo, yung mga undersecretary under mo? mo, not not even undersecretary but uh, department heads themselves na yung mga yung mga regional directors 'yan, 'no? Oh, ayusin nyo yung health issues dyan, mga mm -hmm. ganyan. Kung talagang uh, medical yung problema. Mm -hmm. Pero hindi naman kinakailangan na uh, na doktor ka rin. Take for example in the big biggest and most successful hospitals, hindi naman mga doktor ang papatakbo niyan eh. Mm -hmm. mga Kundi business mga businessman. Okay. 'di ba? Oh, but they don't know anything about medical. Mm -hmm. Oh, eh may doktor naman eh. Mm -hmm. Oh, 'di ba? I I I became an administrator of the hospital. Hindi ako doktor. Mm -hmm. Oh, but I know how to run an organization. Okay. Okay. Okay, so since napapag-usapan na rin natin 'yan na kahit wala si Bongbong Marcos Jr. Eh, ikaw ang nandiyan no para kang alter ego niya no. Oo. So um, I could say na gano'n dahil kasi pinagkakaguluhan ako ng mga tao ah, eh. Okay. So kung, kung dati uh, sikat na sikat ako ng 2019, uh -huh. no 2019 uh, no. Modesty aside, mas siguro 100 times ngayon. So magiging problema mo ngayon is vote conversion. Ito 'tong ah, yes. mga tao na nagbubuntang ito ay talagang boboto sa iyo. at kung bumoto itong mga ito sa ito ba oh. ay may mabibilang ng comedy oh yun lang ang problema kaya, ano <laughs> uh, in 2019 kasi i i have noticed that uh, most of the people who uh come to me for uh, uh, selfie picture ganyan mm -hmm. eh puro mga kabataan yung okay. mga tipong uh, first year college, second year college o kaya mm -hmm. kagagraduate lang ng high school mm -hmm. and konting konti lang yung mga matured na Uh, voters na nage-age from mm -hmm. 50 or 60, 40, Pero, ganyan. Pero alam mo ba na Pero ang, ngayon, ano, ang youth voters natin, 30% of the voting population oh, oh, yan? Oo, oh, oh. ang problema sa kanila, hindi nung sila bumuboto. Puro papicture okay. lang. Okay. Uh, unlike itong mga nasa 40s and above, mm -hmm. 60s, nakita ko during uh, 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 all my uh, participation in caravans, yung mga tao sa kalye ang sinisigaw lari ganon lari ganon and mm -hmm. these are matured people ah mga senior citizen mm -hmm. ganyan doon kami nagulat mm -hmm. pati ng campaign team ko tuwang-tuwa kasi sabi nila dati puro mga teenagers lang yung mga nakakilala sa akin mm -hmm. kung tutuusin, tama 'yan no 30% of our voters are uh from the millennial uh, ages ang problema sa kanila we found out that hindi naman sila bumoto hindi mo sila bumuboto, yun ang problema. In mm -hmm. fact, uh, yun nga yung sabi sa akin ni President Gloria Macapagal Arroyo, uh, na notice daw niya na pag pumupunta nga ako nung pagpaga, pag umaattend ako ng mga events doon, yung mga kabataan talagang uh, nagkakagulo sa akin. Mm -hmm. Kaya lang sabi rin niya, kaya lang hindi naman sila bumuboto. <laughs> Tamad. <laughs> okay. Yung sense of political responsibility mm -hmm. nila mm -hmm. eh, hindi pa nagsisink in sa kanila. Okay. Um, nung malaman maalaman ni, nalaman naman ni uh, Bongbong Marcos na ikaw ay na preventive suspension ng Sup Supreme Court? Well, probably uh, ngayon 'no, nalaman na rin sig siguro 'yon dahil kasi uh, ano siya eh, uh, ma matindi ang current events sa mm -hmm. ano, information. So hindi pa naman. kayo nag-usap about that? Hindi pa. Okay. And uh tingin ko naman, bali wala naman talaga yan eh. Mm -hmm. In fact, uh, uh, para sa akin, it will not affect my uh, candidacy. And in fact, it might even help because okay. the, the Marcos loyalists now on the grounds are becoming more consolidated mm -hmm. and more focused. And mm -hmm. they know that uh, yung sinabi ko na yung kay, uh, kay uh, Raisa Robles, mm -hmm. eh, because of the repetitious lies uh, being uh, peddled by uh, Robles. Okay. And I was uh, defending uh, Bongbong Marcos. Okay. so kasi, kasi she keeps on saying na madi-disqualify siya. Dapat mm -hmm. madi-disqualify kasi hindi nagbayad ng mm -hmm. tax, mga ganyan-ganyan. Anyway, tax we, evasion, uh, mga ganyan-ganyan. Attorney uh, Larry, we will not dwell on that. Ano? Kasi uh -huh. eh, magiging ano tayo, subjudice. Eh, no? uh -huh. Pinag-uusapan ngayon yan sa Comelec. So, uh -huh. wag natin i-discuss yung merito. Uh -huh. Kung okay. madi-disqualify <laughs> ba o oh, hindi. Anyway, uh, sabi mo, hindi ito makaka-apekto sa pagkandidato mo. Ah, hindi. In fact, kasi yung mga news, kung babasahin mo yung mga social media comments, eh, mas marami yung positive kaysa sa negative. Mm -hmm. Okay. Tsaka ano yan? Publicity, publicity. yan, di ba? Sabi nga, publicity is still publicity Good whether bad. it's positive or, or negative. negative. As long as they spell my name correctly. Okay. <laughs> okay. So... Ito eh, parang ano, parang you are very confident na mananalo ka ngayong election ah, na to. Uh, Totoo ba yan na magiging confident na ano, mananalo ka? Uh, I, I think so. Kasi kung titingnan mo ha, uh, as of now, in uh, one of the more credible uh, uh surveys, okay. yung kay Malutikia, number 17 ako. Oh, so malapit na. Striking distance na. Oh, and And to think na hindi naman ako dating senador, hindi rin mm -hmm. ako artista, hindi ako boxing champion, hindi mm -hmm. din naman ako anak ng political dynasty. Mm -hmm. So kung kung naka 70 na ako and I I, I am ahead mm -hmm. than the other uh, top government officials and incumbent na uh, ano ha, uh, incumbent uh, officials. Mm -hmm. I'm ahead of them. So this is a good indication. Okay. Et pag pagka pumasok na dyan yung uh, machinery. Mm -hmm. doon tayo tataas ng husto. Kasi I have noticed that some of the candidates on the top board, yung iba dyan, mga wala nang machinery. Mm -hmm. Kasi decimated na yung kanilang political parties and uh, some of them uh, were elected due to smartmatic uh, magic. Mm -hmm. So eh, ngayon hindi na mag ano yon. Hindi wala nang hindi na uubra yung kanilang ganung uh, mga advantages. Eh, paano nga kung magtrabaho naman smartmatic machines? Uh tingin ko naman eh, baka itong time na ito, eh, hindi na yan makakagalaw ng husto, nakagaya dati. Okay. Ano yan? Uh, And we just, uh, have, we just uh, have to place our hopes in the mm -hmm. clean uh, conduct of elections. Okay. Eh, kasi kung hindi, eh, di, wala na lang mag-participate pagkaganyan. ganyan. Mm -hmm. Okay. Uh, since napag-uusapan natin ng Korte Suprema, no? uh -oh. uh, mayroon ka ba nakikitang mali sa judicial system natin? Uh, meron eh. Yung okay. talagang sobrang kabagalan. Yung talagang sobrang kabagalan. Eh, imagine nalang, for example, uh, itong si Associate Justice Marivic Llonen. Mm -hmm. uh, yung backlog of 82 cases niya. How okay. okay. can you explain na normal yun? Eh bakit yung Chief Justice? Ah, apat, lima lang. Mm -hmm. O yung ibang justices, less than 10 lang yung kanilang mm -hmm. backlog. How come this uh, fellow uh, has 82 backlog cases? Mm -hmm. Pero meron ako mga kaso na ina-attendan, no? regional trial court, ano? Oo. -o. Kung minsan, ang active cases ng isang sala, umaabot ng 200 cases. Oo nga, oo. -o. So, bakit ganun? Well, ang ang kasi pag sa regional trial court, yung court of first instance yan, eh, that is where you present your evidences you present your uh, your case um, nagtatagal talaga yan lalo pa at uh, uh, meraming halimbawa yung case eh maraming mga litigants no so, mm. maraming respondents edi eh, ang bawat isa yan bibigyan mo ng sito tawag due process hindi mo naman pwedeng sabihin na ito lang pakinggan namin the rest of you bala mm. na kayo mm -hmm. ganyan so yun yun talaga nagiging dahilan yan so number one problem mo, Is talagang yung delay. Oo, yung delay. So, oh. paano mo susolusyon so, solution yan kung magigising Pero yung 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 delay kasi sa ano, sa Regional Trial Court, eh, that is more or less understandable. Okay. What I cannot understand is yung delay sa Supreme Court because in the Supreme Court, wala naman trial eh. Mm -hmm. It's a question of law mm -hmm. and whether there is a, a grave abuse of dis discretion in appreciating the evidences. Mm -hmm. So, grave abuse lang or interpretation of the law. Mm -hmm. Eh, in spite of that nagtatagal yung cases sa uh, ibang justices na kagaya ni Leonen. So, sa pananaw mo, paano mo ito maaayos? Well, um, paano maaayos uh, ito kung hindi mo ikaw? Paano maaayos ito? Uh, siguro, ano ay, ang solusyon? Oo, oh, oh, ang ang solution din is dagdagan yung korte. Dagdagan okay. yung korte. And uh another solution is uh, if you're going to implement the federalism, hmm. then each uh, provinces can create uh, additional courts. Okay. And at the and uh, one layer of uh, appellate courts before it can reach the Supreme Court. Mm -hmm. Kesa sa isang So masasala na ngayon ito. Oo oh, oo oh, oo. Oh, oh. Bago umakyat sa Korte Suprema. Oo. Oh, oh. Kasi kung let's say there are uh, 13 or 14 uh, uh, administrative regions that can be transformed into uh, a federal system okay, of government. Okay. So, merong 13 federated yeah, oh, oh. regions. Yeah, oo. Oh, oh. Bawat isang to merong sariling, merong sariling appellate, appellate court. Appellate court na equivalent sa Court of Appeals. Yes. Okay, and then uh yung talagang highly uh, question of laws lang. Ang iaakyat mo sa Supreme Court. Okay. Kasi yung yung ano, yung uh, issue on uh, uh, lack of jurisdiction to or or uh, abuse of discretion amounting to lack of jurisdiction. That can be resolved by the 13 uh, apilita uh, courts mm -hmm. per okay. province per, per region pero hindi ba mas ano yan mas lalaki ang budget na kailangan well eh kung talagang kinakailangan dagdagan yung budget for that day ganun ang gawin Mar okay. ma marami namang gumama-resolve re sana natin kasi yung ano yung uh, graft and corruption mm -hmm. sa budget eh uh, malaking uh, part ng budget mapupunta talaga sa basic services like mm -hmm. uh, judicial uh, judiciary uh, expenses okay kasi di ba sabi nga ni uh, the late ma uh, Miriam uh, Defensor Santiago uh, kung talagang tutuusin daw yung national budget uh, around 35% is lost to uh, graft and corruption. Mm -hmm. So yung graft and corruption na yan palaging nandyan yan eh no. Oo. So ano ang isang pinakamalaki o pinaka pinakaimportanteng solusyon na pwede mong gawin to prevent or minimize graft and corruption? To minimize mm -hmm. uh Talaga siguro ang ano magkaroon ng uh, hindi kasi sinusunod tong batas na 'to eh. Yung bawat project eh, naka naka merong public information sa bawat plaza mm -hmm. na ito yung okay. ginagawa, ito yung ano, ito mm -hmm. yung presyo, ito yung contractor, ganyan. Mm -hmm. Hindi natin talaga ginagawa 'yan eh. Mm -hmm. uh, although there are mechanism for that, ang nangyayari uh, parang para it is enough na nag undergo na lang ng uh, bidding. Mm -hmm. diyan sa bids and awards awards uh, committee sa Bac pero actually alam naman natin na ang iba dyan ay talagang nadadaya pa rin or okay or uh, rig ang bidding rig pa rin yung okay. bidding and uh alam mo ba nakausap ko si naging bisita ako ni uh, Mayor uh, J uh, uh, Vergara okay ng Cabanatuan City and doon ay uh, meron silang pinagawang tulay na hmm. one of that longest bridges in the Philippines hindi nga lang nalalagay sa natataka nga siya but hindi daw nilalagay eh mm -hmm. sa record 1.5 uh, kilometers na na, na, na bridge mm -hmm. no na ano yan ha uh, six lanes okay oo Sabi daw niya budget daw ng munisipyo ang ang ginastos doon okay it did not come from the national government. Ngayon, eh tuwang-tuwa siya kasi nakita niya yung difference ng cost of construction kesa doon sa mga pinopropose ng DPWH. Nung daw sila ang nagpagawa, sobrang baba daw nang nilang nakuha and still mas matibay pa yung gawa nila. Mm -hmm. And then, aside from the bridges, yung mga ginagawa nilang school buildings na hindi galing sa national government, mm -hmm. nasabi nga niya, kung malalaman lang nila kung magkano lang yung cost nito. Matatawa ka, sabi niya sa akin. Larry, matatawa ka talaga. Pagka nalaman mo kung magkano lang yung cost nito as compared to what they are doing. Matatawa ka ba o malulungkot ka? Baka malulungkot ka. Matatawa at ka at malulungkot. Kasi makikita mo, bakit ganito yung ginastos dati? Eh oo, ganito oo, lang Oo, ka. yun nga. Oo. Okay. So, alam mo yan. Uh, kaya <laughs> itong si sila Mayor Jim uh, Vergara, hmm. eh talaga napakatibay ng posisyon doon sa Balatuan. Hmm. Okay so Ang dami nilang projects yeah. na na pinagmamalaki niya sa akin na hindi ito galing national government. Uh -huh. na this is from our own taxes, sabi Good for him, you oh. know, good for him. Anyway, uh malapit nang matapos ang ating programa uh, at no? so bibigyan kita ng pagkakataon kuusapin mo ang ating mga tagapanood, no? kung bakit kanila kailangan iboto Ito ang camera mo, camera number 3. Ah, Attorney okay. Oo. Ah, mga kababayan, ah, ako po ay ah, dumudulog sa inyong ah, suporta ah, sapagkat ako ay ah, taus-puso ang aking ah, adikain na makatulong sa ating gobyerno. Lalong-lalo pa, ah, tayo ay gupong-gupo na yung ekonomiya. At ah, napakaraming nating problema, napakarami nating... Ah, susuungin pa na problema. Hindi magiging magaan ang ating uh, uh, buhay itong sa mga susunod na mga taon dahil sa patong-patong ang ating utang dahil sa pandemya, napakarami ang walang trabaho, napakarami ng pinauwi galing abroad, hirap na hirap tayo. At uh, ako ay uh, nananawagan sa inyo sa inyong suporta na gusto kong makatulong sa pamamagitan ng pagbabibigay ng mga uh, solusyon sa ating uh, mga problema. Ang sabi nga ni Bongbong Marcos, sama-sama tayong babangon muli. Kay Atty. Larry Gadon naman, uh, kay sa pagbangon, may solusyon si Larry Gadon. Maraming salamat. Okay. So, maraming salamat, Atty. Larry. Yung sa pagbangon, may solusyon. PMS yun ah. yung gusto mong portfolio. Anyway, maraming salamat po sa ating mga tagapanood at maraming salamat at Larry ka doon. Uh, Diyan po nagtatapos ang aming mainit na talakayan dito sa Diretsyong Pananaw. Kami po ay magbabalik sa susunod na linggo. Ito po si Tangkol. Maraming salamat po sa inyong lahat.